Ngayon, magluluto po ako ng isang dish na masarap pang occasion, lalo na ngayon nalalapit na ang Kapaskuhan. Ito po ang aking version ng roasted chicken. At ito po yung ating mga ingredients na kakailanganin. Ang ating chicken, carrots, potato, celery, onion leeks, red onion, at gagamit din po tayo ng salt. Pinagsama ko na po. Onion powder, garlic powder, ginger powder, and black pepper powder. Then gagamit din po tayo ng mushroom powder. Ngayon po, gagawin po natin sa ating chicken, ibabad po natin siya sa ating mga spices. Pahid lang po natin sa ating manok. Masahin lang po natin para mag-absorb na yung ating mga spices sa ating chicken. Ganyan po. Then, so, ngayon, ibabad natin ito ng whole night. At ilagay natin ito sa chiller. okay guys, ngayon ipagpatuloy na po natin ang ating pagluto sa ating roasted chicken. So, nababad ko na po siya magdamag. Ngayon, ang gagawin ko naman po ay lagyan natin siya ng butter. I-coat ko lang sa ibabaw para magiging maganda yung result ng ating roasted chicken mamaya. At saka, wala kaming olive oil, kaya gagamitin ko na lang ang butter. Yan. Gagamitin ko na lang po yung kamay ko. Hinugasan ko na po. I-rarab natin sa ating chicken. Ganyan. Pati dito sa kanyang mga tapos yung ating mushroom powder, i-dash lang po natin siya ng konti. So, nasa inyo lang po yun. Kung gusto nyo po yung mushroom talaga na fresh, yun ang ilalagay nyo. Sa akin po, ito na lang po ilalagay ko. Yan. Tapos, lalagyan din po natin sa ilalim para magkaroon din po siya ng lasa dyan. Ayan. Ganyan po. Then, yung ating celery, dahon, ilalagay po natin siya ipapalaman natin sa ilalim ng ating chicken. So, ilagay natin, pati yung ating dahon ng ating onion leeks, ilalagay din po natin sa loob. Ayan. Ilagay natin. Yan. Para mabango yan. Then, ito din, may red onion. Lagay natin sa loob ng dalawa lang. Ayan. Ngayon, tatalian natin yung ating chicken. So, next natin gagawin,
ilalagay na po natin siya sa paglulutuan natin. Wala po kaming Pyrex, kaya baking pan na lang po ang gagamitin ko. Yan. Lalagyan natin yung ating mga ibang gulay dyan. Lang po siya ng oil ng konti para pag dumikit yung ating mushroom powder. Ngayon, idadash ko rin po yung ating mga yung ating powder. Ayan. Para mamaya may dito din may lasa din po siyang mushroom. Tapos, ilagay natin siya dito sa ating pan. Ito po guys, sadya po na maliliit ang binili ko dahil para hindi na po ako hihiwa, hindi na natin siya hiwain. Kailangan buo po siya, ganyan. Ganyan. Tapos, dito, ipatong natin para yung kanyang amoy mamaya didikit po sa ating chicken. Ganyan po. Ipatong natin yung ating chicken sa ibabaw. Okay guys, mainit na po ang ating oven. Ilalagay na po natin ito sa ating oven pat. So ayan guys, ilalagay na po natin sa ating oven. Yung aming oven po wala po siyang timer, kaya titingnan-tingnan na lang po natin. At i-bake po natin yan ng 1 hour. 1 hour later. Guys, i-check na po natin ang ating chicken. Ayan na. Napakaganda ng kanyang itsura. So, tingnan natin po. Ayan guys, pinaliktad po natin yung ating chicken. So, dagdag po tayo muna ng 20 minutes. Okay guys, kunin na po natin ang